Na, bana. Ano pala to? Nakakasawa. Masyado siyang masarap. The enemy is banning. Sila magbagal ng aljo. Your team is banning. Go. Di, wag mo na iban. Hindi, mauna ang gamitan yan. Ang kalaban. First pick ng kalaban. The enemy is picking. Your team is picking. Valier. Eko. Gat na ulit. Enemy is picking. Advance server na dyan. Bakit pa sa Balman. This is a hero. Paborito. Layla. Adi din, no? Diyan ka rin tayo. Adi din yun. Sarado yun, tay. Mission. Sarado. Wawalan tayo ha? Oo, eh. Nagkakulutan dyan eh. Ano lang, impact lang kasi. May batok mo kasi. Jawhead. Sabi Jerry ka nakita ka ako kanina yan. Haraman. Bakit sa haraman pa yan? Tatay, Bandos weekend daw. Nasa likod eh. Baka naka-item. Di mo, durog ka mga sa akin. Ha? Nasa likod, mapapalaban. Sayang, hindi ko na ako. Naka-item lang ako, durog yan. Di mo. Laila. May skin. Nanay, magaling naman na ganito. Siya mang kalaban natin, men. balo mo masakit. Alis na, balo mo. Ayaw ako. Tiki ba? Mamo na lang ako. Oo, sige. Group na room. Level 2 ka mag-group. Main na naman tayo. Main mo dyan. Ha? Main mo natin yung main. Bago tayo mag-red. Ay, blue. Tayo, blue muna? Hindi mo tayo. Mid din na. Meat? Clear mo na bago mid. Bago red. Initiate retreat. Oh, grabe.
Hinurtut no? Kinuha mo. Ay, nakuha. Bumeltok ng kanya eh. Yung blue, yung blue. Pinalo mo na pinalo. Wala na. Bakit? Nakuha. Ang ata nga puta. Ingot ang puta. Takbo eh. Sorry, nakuha lahat. Yan na. Gago. GG? Lamang ka pa sa akin eh. Lambot nga, mag-boom nga tayo. Mag-boom na ako. Nakuha. Accident, men. Abol. Sige. Turtle resurrecting soon. Gago. GG. Ah. Ayun ano, papop yung ano. Yan man. Nabibeltok to. Iyay. Mayo ka. Hindi mo. Babalik yun. Ngayon. Ever tayo red. Eko, alam mo nga isa. Talon ako yung bao. Pagong? Hindi. Hindi. Dalawa. Ang gagawin? Ibong pong. Wala. Nasaan na yun? Wala yun, wala. Merek, nandito sa taas. Ay, kaya mo ba taas? Yun, sani. Ito lang eh. Ayun. Our turret has Ay, sala. Saan na yun? Putang ina, nakasani ka. our turret has been Dito. Ay, gago ka. Akala mo ah. Uwi mo na, uwi. Your team destroyed a turret.
Survival ka kami. An enemy has been slain. Ano na, patay na kayo dyan. Hindi ako makasunod dyan. Pumunta doon. Ha? Wow! Ah! Utang ina mo, isang putok mo sa akin. Win. Ano na? Shit, hayop na yan. Wala na kayo ito ah. Kondo ko. Ano, Tolta? Ha? Tutultahan ko na lang. Kumakapitan. Para sa dalawan. Kailangan naman dyan eh. Jabi yun, sige Jabi. Ano ng blue buff? Yun na, pag di ko nakapatay. Launch attack. Kailangan, tatalunan ko yan. Kailangan yan, langanin. Launch attack. Ito? Alay. Destroy the turret. An enemy has been slain. Enemy unstoppable. An enemy has been slain. Takba! Takba! Hindi! Ito na. Killing spree. Launch attack. Yung muna, push. Lang. Lalapit yan dito eh. Launch attack. Back. Ano kayo? Back. Diyan ako. Ay, tay. Better! Tang ina, dami. Dami. Ah! Ang pindot ang sectors ko. Putas. Diretsahin doon eh ba? Tutang ina mo kam. Yo, patay na ako. Patay sa'yo, kaditang yan. Teka, sino? Akin na yan. Turtle resurrecting. Sibalo mo. Under attack. An enemy has been slain. Enemy has been slain. Ay, sibalo mo na. Medyo mo. Oh, nakuha ko. Anak ng tepaklong. Initiate retreat. Takbo eh. Botak mo. Saan, no? Teng, tulak mo natin. Ako tinulak mo eh. Okay. Yung laro lang te. Oh, nakakita ako. Data to, data. Data ako kayo. Data. Ikaw hindi! Data yan. May na wifi. Panood ako kagabi. Thank you. Back. Eh, tanga doon ako tinulak. Ano? Umiwas na ako sa klase. Tinulak ako kami. Ano? Oo te. Request backup. Shit.
lubak yan. Uy, may epal, may epal, may epal. Talon. Ah, putang ina mo. Ay, shit, patay. Ay, nakakuha pa nila Lord Men. Ay, alay, no? Nakuha pa ni Bombay. Mukha ni Bombay. Oo. Patay ka ngayon, Bombay ka. Patay pa. Patay na yung silong, oh. Oh, ni Bombay, magaling si Bombay kumeyas ng Lord. Yung mempo ni Bombay. Request backup. Request backup. Dito ako sa kabila. Deng. Apa? Patay. Oy, patay. Bat. Ayop na yan. Papasakan pa yan! Papasakan pa! Bak. Kunti na lang, patay na. Destroy the ally has been slain. Trit. Initiate retreat. Tapos hindi ako nakapindot na ano. Baka hindi mo lang nawasak yung ano na yun, sorry. Pinasakit ang bahal mo. Unstoppable. Launch attack. Ito na yung room. Gagawin niya, ano? Gagawa? Oh. Ay, 4% na lang ako. Sana, huwag kang mumano mo dyan. Patay sa akin yung Yabi kasi. Launch attack. Namin. Buti bulok MMD nila. Tama na, 20. Wow. Yeah, pabili. Apat to? 20 lang. Ilan? 4 lang. Apat? Baka anim. Apat eh. Mar. Ibat eh. Dito tayo. Oh, yun na. Oh. Ay, sakit mo ah. Puta. Uwi kayo. Shit. Abang, walang bawasan saan, walang iya. Initiate retreat. Wala akong ano. Kulang sa kota. Wait. Lugi. Ito na ako. Patay si Pongpong. Enemy has been slain. Maghihilya. Patay si Kadita. Enemy has been slain. Ano, makambak pa tayo na ito ah. Launch attack. Our turret is under attack. Ally has been slain. Our turret has been inserted. Initiate retreat. Extracting super. Request backup. Ang bahal mo na. Segway. Diba? Segway ako din yan. Oh, tulong. Ulang. Ay, puta. Atol! Ako lang laro kayo dyan oh. Oh. Wow.
Tayo may niya. Ah! Ano? Mga Lord. Kuha nila, kuha. Kuwan, Lord. Atin, Lord. Gano? Wipe out. Tagal na nga kayo. Wala na, ring na na. Launch attack. Hindi yan. Kala kayo, may nyak na doon. Gago. Na yan, tapos na yan. Silang lalaro. Destroy the turret. Parang mahulog. Ito anak, sa kalaban nga to, re. Hindi pa. Itrit muna. Si Bombay. Hindi, yung Tori kasi. Okay, kaya ba? Kaya lang. Kaya ba? Kaya muna dyan, kaya lang muna. Kukunin ko lang to. Ayan na, tulong! Alam mo na, hindi niya ko kaya, men. Matigas to. Slain. Ay ko pa. Turret has been destroyed. Sana. Yes na, wala ba? Hawak na. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Turret is under attack. Launch attack. Request backup. Agon. Utang na mo yung ting, nandun pala. Ayun ako. Ay, tulong ah. Patay. Nandun pala lahat. Yun yung dalawa, hihintay tayo dun na. Ano kang dress dun eh, tatalo na dun eh. Tumalon nga ako eh. Sakto nga yun, lima sana eh. Mali tayo ito, namin tayo sa aming pagkabila. Doon, kaya pa. Kaya pa to. Dep lang, dep. Uy, patay sa balir. Patay sa balir. Alam niya, balir na gumagana. Sino yung balir? Comeback tayo, men. Ano? Hindi pa yan. Pol-pol, utak ng pol-pol ka, isang 50 People talaga. Bilis. Yun ako. Yan na yan. Kumpal mo pa. Sino yan? Slain. Launch attack. Yun o. Nakapigil rin nila. Team destroyed. Atras yan, atras. Lord tayo, Lord. Ting, Lord tayo, ting. Request backup. Launch attack. Dito ako sa damo. Okay, banatan nyo lang. Banat. Kuha ko yan. Ah. Ay po, dyan. Patay ka pa. Hilil. Yari na, Edna. Na, push. Edna. Launch attack. Patayin na yun na, dami. Wala na yan.
Dahil ba, di makakapatay yung bati na yan. Yan! Yun! Nalo pa. Double kick pa doon. Mangyarang MVP. Tawag ka ata. Ha? Yan, hatid natin. Ano ba yatin? Hindi tayo pe. Oh! Bitik na. Hindi pa, epic na. Ako, ano ba, epic? Yun guys, panalo tayo guys. Alright.